And guys, welcome back to day 2. Ang workout ko ngayon ay chest. Ay chest ko. Kasi payat nga ako, papayatin. So, yun muna i-doubt improve bago yung mag-arms. Kasi arms madali lang yun. Parang mabilis na siyang parang yun. So, yung mga para ma-okay na tawag na B-taper shape. Yung shoulder, wide shoulder, tapos magandang chest. Kasi pagka medyo malaki yung chest mo, matutunog yung yung mga taba-taba sa sa chest. And guys, on the way to the gym, pakita ko lang sa inyo kasi medyo malabo ang paligid. Maalikabok. And guys, hindi ganong kita pala sa camera, pero malabo. Puro maalikabok ang paligid. Ito. Malinaw kasi sa camera. Ganda ron pa. Sakit kaya nakaganto ko. Sakit sa mata. And guys, so mag-warm up muna tayo kasi napaka-importante na para hindi tayo ma-enjoy. So kung gusto nyo makita kung paano yung tamang pag-warm up, check nyo lang po yung channel ko dyan, how to warm up properly. Guys, so mag-basic na lang muna tayo. So mag-bench press. Tapos tatlo din na na reverse grip na bench press. Ayan guys, so 1 set, bali 3 sets ng normal grip, tapos na bench press, tapos i-reverse grip ko para naman sa upper chest. Ayan guys, so more on upper na lang. Yung reverse grip para sa upper lang. So target ko mo itong upper ko. Kasi medyo may taba lang naman dito pero ito kang kailangan i-develop yung upper tsaka yung cuts. Tsaka dito. So 20 minutes na lang kasi 1 hour na rin. Bibilis ako rin, mag-tips na lang ako para sa akin. Tsaka siguro dito mas ko sa kanya. Then para pa ako ng panasyon. Kasi gusto ko i-develop talaga ng makakapunan na rin.
Ayan guys, at doon natatapos ang bakbakan. Ayan, so mag-whey protein muna tayo. 1 scoop okay na yan. 25 grams ng protein, okay na yan. Kailangan na lang na tamang pagkain. More on protein ha. Para sa recovery, lalo na yung mga BCAs. At syempre, enough na pahinga. Enough rest para sa recovery pa rin. At pahinga tayo na isang araw or 2 araw. Okay, bye. Thanks for watching guys. As usual, see ya in the next one.